Sadly, kailangan nating i-transfer itong ating twisted papaya kasi napatubo na natin siya, so nabuhay natin siya by doing air layering. Kaya lang, bago siya mamatay, dahil kinalkal siya dahil dito kay Mokay, kailangan nating i-transfer or i-replant na tong ating papaya. Also, dahil matangkad na din tong ating papaya na to, yan, hindi na kasya sa kanya yung soil niya, ililipat na din natin siya. So, eto yung ating ginger. Etong maliit na to, baka i-transfer na natin dun sa likod sa may mini garden natin. Ito naman ang ating napaka-healthy na lemon. Matangkad na din sila. So, isa-separate natin na sila na paso. Yan. Kasi may iba pang baby dito sa likod. Tapos dito sa harap. So, itong tatlo. Ito, tsaka ito. I-transfer natin sa individual container or pot. Nawala yung ating mga tinanim dito, nalusaw na. Yung ating mga tinanim na lettuce, pero may tumubo na. I think kalamansi ito. Tsaka yung isa, pero may weird tayo na halaman. Hindi ko nga alam kung ano to eh. So, hinayaan ko lang muna siyang gumapang dyan. Yan. Guys, eto na siya. So, healthy ang ating kalabasa. Ayan. Pati yung sister niya dito sa tabi. Ayan. Ito. Ayan. And update ko din kayo dito sa ating grapevine tree. Ayan, mukhang okay naman sa kanya kasi yung mga leaves niya okay naman. So, pakawalan lang natin yung isa. Okay naman siya. So, may forest tayo ng mini papaya na tumutubo. Tapos yung ating lemongrass na dito sa kabila. Dito natin ito-transfer yung ating papaya sa may garahe. Yung ating mango, ayan, meron na siyang bagong leaves. Tapos, i-rearrange natin itong ating mga papaya din para isang hilera na lang sila. Bando dun sa dulo. Ayan. And tumubo yung ating garlic. Kaya nag-iisa. Pero eto hindi pa tumutubo. Ay nako. Tinalkal na naman ng pusa yung hindi namin pusa na stray siya, hindi siya dito. Ewan ko saan, pero kikitira siya dun sa banda sa may likuran eh. Nasisira, ayan o, nakukay yung ating mga tinanim. So, ayusin ko ngayon dyan. Ito yung ginger natin. Ito yung dilaw na ginger, yung turmeric. Ito yung regular ginger natin. Dito din natin transfer yung ginger dun sa may garahe. Tapos yung mga sili natin, keeps on blooming ng flowers nila. Lagi ko inabangan to na sana mag-fruit na siya eh. Ayan. Ayan sila. So, today magiging busy tayo kasi magre-rearrange na naman tayo. Meron na naman mga tumutubo. Ang tagal pala tumubo ng mga kalamansi or citrus nito. Meron pa dun sa likod. Ito naligaw na sili to dito. Pero ito na yung ating okra. So, totally naka-recover na sila. Kasi, kung nanonood kayo ng ating vlog sa planting adventure, parang mamamatay na sila dati. Ayan. Pero naka-recover naman. May mga kagat-kagat lang sila dahil ng grasshopper. Yan. Pero, other than that, okay naman sila kasi may mga
Baby leaf sila. Ayan o. Ayan. Lahat sila actually. Ayun. Ayun. Ito pa. And eto mga citrus na to, kailangan na nating i-rearrange yan. Ang dami na nila eh. Ayun naman tumutubo pa. Ayan. So, update tayo sa ating patola. Oh, diba? Ang taas na niya. Oh. Ayan. Yan na siya ngayon. And, of course, ang ating super grown pipino or cucumber. Mas mataas tong isa. Ayan. Mataas na siya. Actually, mas mataas pa siya sa akin. Ayan. Ganyan na sila kalago at kalaki. Yay! Meron na siyang flower! Yuhu! Ayan! May flower na siya! And hindi lang isa. Ayun pa. Ayun ko lang nakita. Yuhu! Ito pa isa. Ayun. May flower. Ito pa. Aha! Tayo ha! Kasi ito pa. Ayun, ito. Ito pa. Meron na sila. Yay! May flower na. Ito pa pala. Oh. Ayan. Hindi lang nakamakro yung ating camera eh. Pero, gulat naman ako dun. Ayan. And eto na yung talong natin. Mataas na din sila. Oh, nakasurvive silang dalawa. Kaya nagtanim tayo ng talong dun sa may likod dun. Ng baby talong. Ayan. And eto yung ating ampalaya. Wow. Oh, tingnan mo. Ayan na siya. Oh. Kailangan lang ginaguide kasi laging naliligaw sila. Kagaya nito. Yan, pati sa loob ng bahay gusto mong sa loob ng stock room pala. Gusto mong pumasok. Yan, tapos ito i-arrange natin. Dito ka, my dear. Problema lang dito, hindi ka kasi abot. Ayan. Lagi ko sila ginaguide kasi naliligaw. Yan. Para papunta dun sa trellis dun ang kanilang punta. Kaya everyday natin sila dinadalaw kasi kung saan sila ito kagaya na naghahanap na naman siya. Naghahanap siya ng kakapitan. So, lagi ko na lang ginaguide. Kahit magsabit-sabit silang lahat dyan. So guys, yan ang ating update ngayon. And keep on watching para laging nanonotify kayo ng ating planting adventure. Just click the bell icon. And kung nagugustuhan nyo yung progress ng ating mini garden, click like. And also subscribe to my YouTube channel, Hope Kusina 101. Meron tayong mga bagong part ng ating playlist, part ng ating vlog, our travel and vacation escapade, Aqua, Fishy adventure, and cooking at home. Check nyo lang yung ating YouTube channel. So ulitin ulit. Bye-bye guys!